Hello mga kawaray-waray, tara pagluto kitang tinulang pasayan or sinigang na hipon. Mga kawaray-waray, pag nagluluto kayo, naging gigisa-gisa ko anay. Pero guti ay lait mantika nga mo igbubutang para magisa mo lait luya, bawangan, sibuyas, paggawas iti aroma, ibutang it kamatis, paggawas liwat it juice it kamatis, ibutang na ito pasayan. Katapos, ibutang liwat an iya mga utan nga akong prepare yan na an okra nga ng sitaw. Madali la ini maluto mga kawaray-waray, diri la mag-iiha. Katapos timplahin na inihit imo pamparasa, ita akong pamparasa asin lang hin paminta, bubutangan na ito katapos sa bawin na. Di ba mga kawaray-waray, pagbutang mo ito tubig di mag-iiha, pagkalad ka dito luto na. Di ba mga kawaray-waray, malaks sila makakakaon ka na dayon, makakahigup ka na dayon sa sabaw. At doon na, makita mo, kaladkad na dayon, di ba? Mga kawaray-waray, pag kaladkad na, kung ano matim available mga gulay dito, kung may kang malunggay, saluyot, or alugbati, ako nag-available na hypermarket ka na palit, kangkong. Kaya giamo na ako nabutang niya nga gulay. Pag mabutang mo na ito't gulay, parungan na dayon ito, kaya di rin na ito ya pwede pag inihaon, kay malalaga, di rin na ya marasa, di rin na masustansya at gulay. Kaya ready na mga kawaray-waray, makakahigop na ako yan ay sabaw. Di ba? Guti na gumanit pa sayang kay bagang mahal didi, pag uli ko na lasamar ako mabawi. Di ba mga kawaray-waray? Salamat!